Sa ulo ng mga nagbabagang balita, motorista sugatan matapos umanong buhusan ng tubig sa mukha sa taon ng basaan sa San Juan, Libmanan. Singil sa kuryente sa mga susunod na buwan, asahan umano dahil sa pagtaas ng presyo ng langis at sigalot ng Israel at Iran. Bentahan ng bote-boteng langis, buhay pa kahit peligroso. At auditions para sa contestants ng game show na kukuhanan sa Kamsur, nagsimula na! Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Idinaan sa social media ng isang motorista ang kanyang pagkadismaya sa nangyaring basaan sa kapistahan ni San Juan Bautista sa Libmanan, Camarines Sur. Barangay Council magtatalaga na ng designated area para sa mga susunod na basaan. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Kuha ang bidyong ito sa kapistahan ni St. John the Baptist sa Barangay San Juan, Libmanan, Camarines Sur. Walang piniling sabuyan at pagbabasain ng tubig ang mga residente sa kanilang taunang basaan. Hindi pinatawad kahit ang mga estudyanteng ito. Natutuwa man ang mga residenteng lumahok sa basaan ay perwisyo naman ang idinulot nito sa mga hindi ginustong mabasa sa araw ng kapistahan nitong Lunes, June 23. Sa social media post ni Rochelle Portades, dismayado siya sa kapistahan ng Barangay San Juan dahil ang inaasahan niyang masayang basaan ay nauwi sa kanyang pagkakaaksidente sa motorsiklo. Matapos umanong buhusan ng paulit-ulit ng tubig ay sumemplang siya sa kanyang minamanehong motorsiklo. Paliwanag ng Barangay Council ng San Juan, hindi naman sila nagkulang sa pagpapaalala sa kanilang mga residente. Dismayado din umano ito sa kanilang basaan sa kanilang barangay na nagdulot ng perwisyo sa ilang napadaan lang sa kanilang barangay. May mga hindi umano residente sa barangay na nakisali sa basaan. Mali yung ginawa nila. Hindi ako kumbinsido sa ginawa nila. Sinabi ko nga, hindi lang mga taga rito kasi nakalagay doon purong taga San Juan. So may mga dayo na po, may mga devotees na ang sadya lang nila may magbasa. Po talaga kahit po tradisyon ninda po ito. Kahit po ning basa-basa lang po ko ta okay lang, pero kung sarong tabo talaga po ang tiguula mismo sa sarong tao, sala po talaga ito. Po hindi tama 'yon. Kung sa tradisyon nila magbasa, dapat itong itong talaga parang bendisyon lang ba? Paliwanag ni Edgardo Lipio Jr., deputy ng PSO ng Libmanan, inabisuhan nila ang mga dumaraan sa Barangay San Juan na hanggat maaari ay iwasan na munang dumaan upang makaiwas sa basaan. May abiso ang barangay from 5 p.m. to 7 p.m. Paglabas kang prosesyon, magkakaiba po ng basaan ng tradisyon. Kaya yung ibang mga tao na sa Batmi, kaya sabi, ma'am, may igwa po niya na barasaan. Baga po kung gusto nyo abo ka mabasa, makhanap po ka may ibang way. Sinigurado naman ni punong barangay na gagawa nila ng aksyon yung nangyaring insidente at gagawa sila ng ordinansa upang sa susunod na taon hindi na mauulit ang ganitong insidente. Isa yan sa i-agenda ko ngayong sesyon namin sa July, gagawa namin ng ordinansa na kung paano, pag-aaralan namin kung anong dapat namin gawin na sa sunod hindi na mangyari ang mga bagay na yan. So kung kami man po may pagkukulang, alam namin may mga lapses din ang nagawa kami. So ganito na lang po ang gagawin namin, humingi kami ng pasensya sa inyo, and next time po, asahan po ninyo may pagbabago pong gagawin kami para hindi na po maulit ang mga bagay na yan. Salamat po. Eli Balbin, CSN. Nang dahil sa pagtaas sa presyo ng langis, inaasahang maapektuhan din ang presyo ng kuryente sa mga susunod na buwan, dulot ng sigalot sa Middle East. Ilang consumer umaaray na agad sa nakaambang taas singil sa kuryente. Narito ang ulat. Bumaba ngayong Hunyo ang singil sa kuryente ng Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2. Pumapatak na lang sa 8.20 kilowatts per hour ang singil sa residential consumers mula sa dating 8.91 kilowatts per hour noong Mayo. Ngunit dahil sa pagtaas sa presyo ng langis dulot ng sigalot sa Middle East sa pagitan ng Israel at Iran,
maaaring tumaas umano ang singil sa kuryente ng kooperatiba simula sa susunod na buwan. Which is ang Pilipinas po kaya aramtaman po baga may mga produkto kita na nakadepende duman sa ibang nasyon, lalong-lalo na ining mga imported na coal, as in pag naglaog po hindi sa tuwing nasyon, normalmente magagamit po ining krudo. Makadagdag ini sa presyo na pwedeng ipasa sa tuwing mga member consumer owners dahil pwedeng may epekto po kayo ni duman sa inapod ng generation charge. Ata, nag-ereskwelahan ngunyan, tapos dakol na mga gastusan, tapos mabibigla na naman na mataas. Siyempre mararaot si budget ni. Ngayong linggo nang maging epektibo ang 2 hanggang 3 piso na aumento sa presyo ng langis, na ayon sa DOE, maaari pang tumaas dahil sa staggered na implementasyon na pinagkasunduan ng mga oil company. Sa kabila nito, umaasa ang kooperatiba na minimal ang magiging dagdag singil sa kuryente. Just in case magtaas, hababa man po girarain sa tuyang babayadan sa kuryente. Ano po, dahil hababa si kilowatt hour consumption, maski magralangkaw po ang sa tuyang taripa sa masunod ng mga bulan, mamamantinir tamang giraray si hababang babayadan po. Darlene Lastrulio, CSN. Eksaktong alas 12 ng tanghali sa Lunes, June 30 ay uupo na ang mga bagong halal na opisyal sa nakalipas na national at local elections. Kaugnay nito ay may kautusan ang DILG Camarines Sur hinggil sa pagsasagawa ng executive briefing ng mga nahalal na opisyal kasama ang mga outgoing officials. Layunin nito na maging smooth ang transition sa pagitan ng mga outgoing at incoming elected officials. May nakatalaga umanong DILG personnel sa bawat LGU para tumulong sa pagsasagawa ng executive briefing at turnover ceremonies. Nananawagan si DILG Camarines Sur Provincial Director Ray Caceres ng kooperasyon lalo na sa mga outgoing elected officials, lalo't maaring managot ang mga ito kapag may dokumentong hindi na i-turnover sa mga bagong halal na opisyal. Kahit bawal na ay lantaran pa rin ang bentahan ng mga tingi-tingi o bote-boteng langis sa Libmanan, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection pinaliwanag ang peligrong dala ng nabibiling bote-boteng langis. May ulat si Eli Balbin. Mga langis na nakalagay sa bote-bote. Ito ang naobserbahan ng CSN sa ilang tindahan sa Barangay Bagadyon, Libmanan, Camarines Sur. Kahit na pinagbabawal at peligroso, ay marami pa ring tumatangkilik at bumibili ng mga tingi-tinging gasolina. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pinagbabawal sa batas at delikado. Hindi lang sa nagtitinda, maging sa motorista ang ibinebentang tingi-tinging langis. Hindi po yan safe kasi meron tayong batas na sinusunod na meron lang tayong authorized dispensing area. Yung pagta-transport niyan, kailangan may permiso muna sa Bureau of Fire. Yung tinatawag na conveyance permit. Kadalasan makikita ang mga bote-bote na ito sa tabi ng kalsada kung saan maraming tao at maraming dumadaan na sasakyan. Yung pinagkaiba kasi sa buti-buti siya. Pag minsan ang sparkler namin ng tricycle nababarahan pa siya sa buti. May mga tubig kasi ang iba. Bukod sa madaling makontamina, maaari ring pagsimulan ito ng sunog o karamdaman pag nalanghap ng mga nagsasalin, nagbebenta at bumibili nito sa amoy ng gasolina. Delikado yan kasi pag yung gasolina kasi mabilis yan kumalat. Pag may sunog, mabilis siyang pwedeng sumabog, pwedeng kumalat. Kaya pinagbabawal po yan ng Bureau of Fire. Paalala ng mga otoridad sa publiko na huwag tatangkilikin ang mga retailer na nagbebenta ng mga bote-boteng petrolyo dahil pag nahuli ito ay maaaring maparusahan at magmulta. Sa huli, para din sa kaligtasan ng consumer ang pagbili ng produktong de kalidad at kilalang mga supplier. Eli Balbin, CSN. Hanggang ngayon ay hindi pa rin maalis-alis ang mga poste ng kuryenteng nasa gitna ng kalsada na apektado ng road widening sa Naga City. Pagsasapinal sa pole relocation, pag-uusapan sa nakatakdang pagpupulong sa pagitan ng mga concerned LGU, DPWH at Casoreco. Narito ang ulat. Buwan ng Marso, taong kasalukuyan, nang unang naiulat ng CSN ang mga posteng nasa gitna ng pinalawak na kalsada sa kahaba ng Balatas Cararayan Road sa Naga City. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin maalis-alis ang naturang mga poste ng kuryente na pag-aari ng Casoreco 2. Ayon sa ilang motorista, habang tumatagal ay mas nagiging peligroso ang naturang mga poste.
nagiging sanhi na rin umano ito ng ilang aksidente sa lugar. Nagkakapira na po din naging kausang aksidente. May truck na po dyan na aksidente sa may Kubuta. May SUV na po dyan sa may Excelsior, nakabangga sa poste. May motor na kabangga sa may Oviedo. Dahil po sa mga araw kayo na poste, nanday pa manakyo ng Kasureko. Kaya po dyan nangyayari ang mga aksidente. Ayon sa kaso Reco 2, wala pa rin umunong tugon ng DPWH at LGU hinggil sa costing sa pag-relocate ng naturang mga poste. Binigyan din ng kooperatiba na dapat bayaran ng DPWH at ng kontraktor ang mga poste ng kuryente na nahagip ng road widening. Base umano ito sa Joint Circular No. 01 Series of 2017 sa pagitan ng DOA, NEA at DPWH. Gusto sabihin, gabos pong mga projects na involve o naapektaran itong satuyang mga poste ng kuryente, dapat po igwayan ng bayad o may costing yan. Hindi lang daw sa Naga City ang ganitong sitwasyon, maging sa iba pang lugar na sakop ng area coverage ng kooperatiba. Sa panayam ng CESN sa DPWH Camarines Sur 3rd District Engineering Office, aminado ito na may mga poste pa talagang hindi pa na i-relocate. May mga MOA umunong hindi pa pinipirmahan ang kaso Reco 2 sa paglipat ng naturang mga poste. Since may mga hindi pa po nare-relocate, ang ginagawa na lang po ng opisina, nilalagyan na lang po nung reflectorized sticker para at least paggabi visible pa man din po siya sa motorist. May nakatakda rin umunong pagpupulong sa pagitan ng DPWH, concerned LGU at kaso Reco 2 hinggil sa mga hindi pa nire-relocate na mga poste. Nick De La Cruz, CSN. Wasak ang bahagi ng pedestrian refuge sa San Fernando, Camarines Sur matapos umanong salpukin ng hindi pa tukoy na sasakyan. Nilagyan na ng barikada ng DPWH 2nd District Engineering Office ang lugar upang hindi na makaapekto pa sa mga motoristang dumaraan sa lugar. Patuloy pa rin inaalam ng kapulisan kung sino at anong sasakyan ang nakasalpok sa pedestrian refuge. Matatandaan na mula nang mailagay ang pedestrian refuge ay sunod-sunod ang naitatalang aksidente sa San Fernando, Camarines Sur. Kalaboso ang isang 39 anyos na lalaking naharap sa kasong sexual assault sa Naga City. Hindi na nakapalagpa ang akusado na kinilalang si Mark Anthony ng Sabang, Naga City nang isilbi sa kanya ang warrant of arrest sa naturang kaso. Kinukonsidera ring rank number 2 most wanted person ang naturang suspect. Aabot naman sa 120,000 ang inirekomendang piyansa ng korte para sa pansamantalang kalayaan ng suspect. Ika-4 ang Pilipinas sa mga bansang kulang umano sa tulog ayon sa isang pag-aaral. Peligrong dala at mga sakit na maaaring makuha sa kakulangan sa tulog, pinaliwanag ng health expert. Narito ang ulat. Ayon sa pag-aaral, ang mga Pilipino daw ang isa sa bansang kulang sa tulog at pampito naman sa buong Southeast Asia. Inalam natin sa ilan nating kababayan kung bakit kulang sila sa tulog. Siguro sa online kung minsan, sa cellphone ganun. Kaya ilang oras ka nagbababad sa 2 to 3 hours lang. Pero kung minsan muni-muni ganun, parang attack ng insomnia ganun. Kaya bihira ako makapagtulog ng maayos. Ayon kay Dr. Nino Cedric Moros ng Edmiro, maraming Pilipino ang kulang sa tulog dahil sa paggamit ng social media o mobile phone habang nagpapahinga. Siyempre yung mga desisyon na gano'n, pwedeng magdala sa iyo ng sakit. So siyempre kulang ka sa tulog, tatakbo ka pa ba? Mag-jogging ka pa ba? Kulang ka na nga sa tulog. Most likely hindi mo na yung gagawin. So due to lack of sleep, most likely it will lead to lack of exercise. Lack of exercise brings about iba't ibang klaseng sakit na naman sa katawan. Aminado dyan si Dondo na nakasanayan ng mag-cellphone ng ilang oras bago matulog. Ayon sa health expert, ang kakulangan umano sa tulog ay posibleng maging sanhi ng pagkakaroon ng sakit na hypertension at diabetes. Ayon sa mga nakausap natin, hindi naman nila ginusto na mapuyat araw-araw. Kailangan lang daw talaga nila na kumayod para sa kanilang mga pamilya. Ilan sa mga diskarte para makabawi ng tulog o makarecover sa pagpupuyat ang pagbabawas ng paggamit ng cellphone. Mula dito sa bayan ng Libmanan, Eli Balbin, CSN. Nagsimula na ang audition sa game show na kukuhanan mismo sa Kamsur na Too Big to Handle.
Ilang nag-audition nagbahagi ng kanilang paghahanda sa game show. Narito ang ulat. Bicolanos, handa na ba kayo sa isang basaang game show? Kung ikaw ay palaban, game sa kulitan, at ready na mapanood sa TV, ito na ang moment mo. Isang game show na hindi lang basta-basaan, kundi bahagi na ng kwento ng mga pangarap. Welcome to Too Big to Handle What the Fun, na isang game show na hukunan mismo sa Kamsur. Nagsimula ng audition at screening para sa pinakamasayang game show sa Bicol, na ginanap sa Digital Transformation Center Capitol Complex, Quedlan Pili, Camarines Sur. Bukas ito para sa lahat ng nasa edad 18 taong gulang pataas. Kaya kung may tapang ka, game ka at may pangarap ka, at higit sa lahat, ready nang mabasa? Well, this show is for you! Sa pagsisimula ng audition, hindi lang puro saya ang bitbit ng mga auditionees. May baon din silang lakas ng loob, sakripisyo at inspirasyon. Isa na rito si Yvette, isang atleta mula pa sa probinsya ng Sorsogon, na nagbisikleta pa umano ng ilang oras mula sa Sorsogon hanggang Camarines Sur. Dala ang tanging baon niya na pag-asa. Too big to handle po is good luck for the all players po and good luck to my team if ever po makuha po kami. Good luck po sa lahat po ng manlalaro po. Kasabay niya rin sa pag-audition si Eric na kinakabahan man ay mas nanaig ang kanyang mithiin na makapasok sa game show dahil para sa kanya, ang premyo ay hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang pamilya. Ever man po kami ang manalo po kami para po sa mga kapatid na lang po yung mga budget pang-aral po nila tapos panggasto sa bahay po. Mula naman sa Naga City, dumayo si Kyle Concepcion na isang motorcycle enthusiast o Indo rider. Para sa kanya, swak na swak ang ganitong klaseng physical challenges at obstacles dahil sanay na siyang bumiyahe at humarap sa iba't ibang terrain gaya ng bundok at beach gamit ang kanyang motor. Gusto ko rin matry talaga yung ganong klase ng activities. So nagjo-join din kasi ako sa mga ganitong event pero hindi yung ganon na more on motorcycle, kasi ako ng adventures. So maraming pinupunta namin na areas, may mga beaches, mountains. Yeah. So gamit ang pagmumotor. So yan, ito naman kakaibang experience. Kasama ni Kyle si Daniel Gatdula, isa ring Indo rider na bagamat kinakabahan sa interview process ay napilitang sumali sa encouragement ng kaibigan. Hinikayat lang po ako na. And wala akong alam na ganito pala yung mangyayari. Kaya kanina, yan pabalik-balik sa CR, hindi kinaya yung kababa. Ayun lang po. Nagpakitang gilas pa ang kanilang grupo sa pamamagitan ng isang chant at motivational message na inalay nila sa kanilang kapwa contestant bilang pagpapakitang handa at game na game silang sumabak sa hamon. We work as a team! Work for purpose and never give up! Ang audition event ay bahagi ng seleksyon para sa pinakaunang reality water game show sa Pilipinas na kukunan mismo sa Kamsur, na layong pagsamahin ng adventure, teamwork at good vibes sa isang basaan ngunit exciting na paligsahan. Sa Too Big to Handle What the Fun, hindi lang basta bahagi ng laro ang mga sumasali, sila yung mga taong may tapang, pag-asa at pangarap. Kaya Bicolanos, ikaw na ang hinihintay namin. Sumali, maki-What the Fun, magpakita ng gilas at baka ikaw na ang mapanood sa telebisyon at mag-uwi ng cash prizes at papremyo. Regine Boy, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.